Hey guys, it's me Danzel and welcome back to my channel. So today, i-share ko lang sa inyo yung aking what's in my Kikay kit kasi alam ko, nasabi ko to sa last video ko dun sa aking what's in my school bag. So ipapakita ko na sa inyo kung ano yung laman ng aking Kikay kit. So yun, if you're interested to know kung ano yung laman ng aking Kikay kit, then please keep on watching. So, start muna tayo sa aking lagayan. So, ito yung lagayan ko. This is from PLDT. Well, ito remembrance lang to sa akin nung nag-OJT ako sa PLDT. So, yan. Yan. So, start na tayo sa loob. Ito lang yung naman ang aking Kit, yes. Yan. So, start muna tayo sa powder kasi hindi naman ako nagpa-foundation. Nagpa-foundation ako kapag gusto ko medyo extra yung araw ko, nagpa-foundation ako. And yung kinagamit kong foundation is this na Dream Velvet na foundation kasi what I like about this is, ano siya, matte finish siya, tsaka, yun nga, hindi mo na kailangan mag-powder and stuff. So, yun, ito yung dinadala ko kasi, ano siya, squeeze tube, and kahit bumagsak siya ganyan, hindi siya mababasag. So, ito yung dinadala ko sa school, pagusto ko lang naman, and, yun. Sa powder ko naman, ito yung ginagamit ko. This is from Maybelline as well. This is the Clear Smooth all-in-one na powder in the shade natural yung meron ako. Ito, bigay lang to sa akin ng pinsan ko kasi hindi niya nahiyangan. So, binigay niya na lang sa akin. So, yan, may mirror lang siya dyan. Tapos, may parang sponge na puff. Tapos, ito yung shade niya. And then, yun, ito yung dinadala ko. Pero kung ayaw niyo naman ng ganito kasi medyo, alam ko, nasa 200 plus to. Yung masasuggest ko sa inyo is this, yung Bench Daily Spell na magic powder. This is in the shade natural. Ito lang din ito nakikita sa channel ko and sobrang ganda din ito kasi medyo may coverage din siya. At saka mura lang to, 21 pesos lang to. Hindi nga lang medyo mahirap itong hanapin. So, ito yung masasuggest ko sa inyo kung medyo on budget kayo. Ito na lang yung bilhin nyo kaysa dito. Kasi ako hindi ko rin ito bibilhin kasi parang dito sa dalawa mas gusto ko na to kasi alam mo, friendly lang din siya. Kasi estudyante nga lang. So, yun. And then, ito, yung next is this my facial wash. Nagdadala din ako ng facial wash kasi alam mo yun, Kung gusto mo maghilamos, pwede kang maghilamos anywhere and at least natatanggal din yung mga dirt sa face mo. So yun, nagdadala ko ng ganito and this one is 20 pesos lang. So bumili na kayo kasi alam ko meron lang dito sa Save More. Kasi sa Save More ko lang ito nabili dito sa may amin. Tapos nakakita din ako sa may SM na may supermarket. So yun, bilhin nyo na kasi 20 pesos lang and mas makakamura kayo dito. Unlike dun sa 50 ml na 100 plus. Bumili kayo nito ng 5. 100 ml na yun, 100 pesos lang. So bilhin nyo na to as in, mas makakatipid kayo. So yun. So, next is for my blush. Ito yung dinadala ko. Minsan, yung dinadala ko is yung Niche. Pero ito na yung dinadala ko ngayon kasi naawan ako dun kasi nga sobrang mainit ko na yung pan niya. So, ito yung Curline na oil control blush. This is in the shade Fresh Tomato. And sobrang ganda nito, guys. As in, kasi sobrang pigmented nito. And alam mo yun, para sa akin long lasting to ha. Kasi para sa akin lang, iba-iba naman tayo ng skin type. Pero sa akin nagtatagal to. So, yun. Tapos, sa brows ko naman, yung dinadala ko is this na from Careline. This is kanilang yung best brow liner in the shade taupe. And sobrang ganda nito. Sobrang may spoolie ka na. Tapos yung product pa. So, hindi mo na kailangan magdala ng separate na spoolie. So, nakakatipid siya sa kikikit natin. So, yun. Next is Lip products. Meron akong, well, actually, yung pinadala ko sa school namin is 4 na lip products. 3 lip tints, tapos isang lipstick. Minsan nagdadala rin akong liquid lipstick pinadala ko. Depende sa mood ko. So, yun. ito yung dalawa na most talaga yung dinadala ko. This is in the shade Scarlet. This is from Bobby Skin. And ito peach. Yan. Tapos itong lipstick na to, this is from Everbelena. Yung kanilang toast. So, yun. And then, nagdadala din ako ng mga brushes. So, I have here. Here yung powder brush. Ito dinadala ko to para sa powder syempre. Yan. Tapos, this one is for my blush. Kasi minsan nga gumagamit ako ng ganito and minsan gumagamit ako ng lip and cheek sa face ko sa blush. So,
enjoy watching this video, make sure to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe down below and click the notification bell beside it. So, you'll be notified every time I post a new video. So, yun lang naman guys. Thank you again for watching this video and I hope to see you in my next one. Bye!